So, ayun, nandito na kami sa Star Bolinao. Pakride sa akin si Sir Cam, pinalik lang yung motor. At punta tayong Bolinao. Tingnan natin mamaya. Safe, safe. Dito na kami sa Alaminos. Fish. Kain muna bago mag-ingat. Mga taong may respeto, hindi malalaki ang ulo, walang inaapak ang tao, happy lang palaging positibo, magtutropang masaya, nagtutulungan sa isa't isa. Pagkasama mo sila, siguradong ikaw ay palaging nakaha-ha-ha. Nagbibigay ng kasiyahan, nasan sa aming kaligayahan. Salamat sa inyo, salamat sa inyo. Timpayaman, nagbibigay ng kasiyahan, nasan sa aming kaligayahan. Salamat sa inyo, salamat sa inyo. Mga marunong makontento, dapat tinutularan mga ganyang tao. Tanggal ang sakit sa ulo, sa simula hanggang sa dulo. Magtutropang masaya, nagtutulungan sa isa't isa. Pagkasama mo sila, siguradong ikaw ay palaging nakaha-ha-ha. Ha-ha-ha. Timpayaman, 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 nagbibigay ng kasiyahan, nasan sa aming kaligayahan. Salamat sa inyo, salamat sa inyo. Timpayaman, nagbibigay ng kasiyahan, nasan sa aming kaligayahan. Salamat sa inyo, salamat sa inyo. Welcome to Timpayaman, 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 timpayaman.